Guys, yung isda natin tirang talakito guys, yung 5 pirasong hiwa. Ayan o, bawang sibuyas, kalabasa, saka lemongrass, at malunggay. Ayan, magagata na naman tayo ngayon. Ayan guys, kalabasa, saka lemongrass. Ayan, sibuyas. Ayan, maya na lang guys. Prituin muna natin yung isda na yan. Guys, prito na tayo guys. Dito na tayo mag-prito. Guys, 5 piraso lang naman yun guys. Madali lang yan. Yan ang ilalak natin sa sa gulay. Pritong talakitok. Yung purong laman guys. Yan, maggulay naman tayo guys. Kami, gulay-gulay naman tayo malunggay at kalabasa. Yan. Mga nakaraan kasi, puro tayo sabaw-sabaw. Yan, ano yan guys. Palatin muna natin yan. Yan guys, hanguin na natin guys. Ang unang salang guys. Yan, patuloy natin yan guys. Parang tapos na tayo magluto. Yan guys. Prito-prito lang tayo guys. Ang ating talakitok. Sarap din sa sinabaw namin guys na ulo. Ngayon prito tayo guys. Ngayon lang. Guys. Paluto na naman ang uling salang natin guys. Prito. Yan. Dali lang naman guys. Kasi pang lawak lang naman natin yung sa ginataang kalabasa at malunggay. Kaya kahit hindi masyadong toasted yan guys. Pang lahok lang naman yan. Pero mas masarap kasi guys na piniprito muna para hindi madurog. Kaya pinirito natin muna. Ayun guys, ito na yun guys. Hanguin na natin. Ngayon na lang pagkata. Yung cabbage, magayon natin ng lemongrass. Para magano na sa kata. At sibuyas, bawang. Yan. Mga cabbage. Sama-sama natin yan mga ricado dyan. Para sabay-sabay na yung maluto. Yung mga cabbage Kuluin natin ang kuluin yan mga cabbage para makaluto na tayo ng tanghalian. Yung mga cabbage. Mga cabbage, lagyan natin yung kalabasa. Yung kalabasa mga cabbage, unahin natin. Malunggay lang naman, madali lang naman yan mga cabbage. Yan mga cabbage. Yan. Kasmikas na natin yan mga cabbage para makaluto na tayo ng kalabasa at malunggay. Yan. Yan mga cabbage. Yan, pakuloyin na natin yan mga cabbage. Yan ating gulay totally.
kalabasa at malunggay. Kamigs, takpan muna natin para kumulo na. Kamigs, nakulo ng yung kalabasa natin. Kulo-kulo na ang kalabasa. Kamigs. Kulo-kulo na natin ang ating kalabasa. Yan guys, nangangamoy na naman guys ang yung amoy ng lemongrass, yung tanglad guys. Yan guys, yung tanglad ang ating nangangamoy na naman. Kamigs, kulo na. Lagay natin yung malunggay, kamigs. Para maluto na. Ating gulay. Gulay na malunggay. Yan mga kamigs. Maggata-gata na naman tayo ngayon ng kalabasa at malunggay mga kamigs. Yan. Yan, malunggay mga kamigs, saka kalabasa ang ating gulay ngayon. Yan mga kamigs. Yan ang ating gulay for today, kalabasa at malunggay. Yan ang pinakang masustansyang gulay mga kamigs, yung kalabasa. Tapos isama mo sa sa malunggay. Yan. Tapos may gatas, may pampagatas pa guys. Yung mga bagong panganak dyan, ito ang kailangan nyo, kalabasa at malunggay. Yan. Ang malunggay ay pampagatas sa bagong panganak. Nagpapa-breastfeeding. Guys, kulo na siya guys. Ang ating kalabasa at malunggay. Yan guys, kulong-gulo na siya guys. Kaluto na naman tayo ng tanghalian. Gulay lang tayo guys. Kailangan gulay natin ang pinakandabis na gata. Ay sobrang sustansya nito guys. Sinasama natin malunggay at kalabasa. Yan ang pinakang masarap na gulay. Ang pagsamahin ng kalabasa at malunggay. Yan guys. Diba guys? Yan ang pinakamasarap na pang-ulam guys. Yung pagsamahin mo yung kalunggay at kalabasa. Yan guys. Lagay na natin guys yung ating pritong talakitok guys. Yung pritong talakitok natin guys. Wow. Tira natin yun ng
Talakitok yung ating sinabawan. Ang ating talakitok yung ulo sa kabuntot. Yan ang tira. Sinama natin. Pinarito muna natin guys. Bago ihalok natin sa sa ginataang kalabasa with malunggay. Yan guys. Nalaman na natin yung purong gata guys. Yan. Yan ang pinakamasarap na ulam guys. Dito sa atin. Lalo na yung prito natin. Sa prito pa lang guys. Talakitok na yung prito natin. Yan guys oh. At mga guys, ibas-ibasin natin guys. Guys, kulong-kulo na siya guys. Malapit na naman siya maluto. Gawin natin ang magic guys. Para timplahan na naman natin. At yung asin guys. Guys. Kunting asin pa guys. Yan. Guys, ang ating gulay for today is kalabasa with malunggay. At pritong talakitok. Guys, ang sarap. Nice. Guys. Sarap na naman guys ang ating luto guys. Dito naman tayo guys. Tanghalian guys. Hindi ko na guys nilagyan ng sili guys kasi kalabasa at malunggay kasi yan mga kakain ng mga bata. Kung gusto magsili, pisa na lang kami guys sa sa may gulay na sa kanin. Yan dyan sa niluluto natin. Huwag daw pisaan ng sili kasi kakain ng mga bata. Okay lang yan guys. Kasi kalabasa naman kasi yan sa malunggay. Maganda yan sa mga bata. Ang gulay. Yan guys, kulong-kulo na siya guys. Malapit na siyang maluto guys. Yan guys, hindi natin yan ibasan ng masyado kasi yung sabaw niyan mga inaano ng mga bata sa kanin. Guys, yan. Ano nila sa kanin yung sabaw. Pero konti lang natin guys. Papaibas-ibasin naman natin yan kahit konti. Ayan mga kamix. Hanggang dito na lang muna aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi! Bye-bye!